Pork kasim 1 kilogram. Pork liver 1/2 kilo. Carrots and potato. Green peas 1 big can. Green and red bell pepper. 4 pieces siling haba. Garlic. 1 big onion. Pamintang tunay. 2 tablespoon brown sugar. Patis. Oyster sauce. Pineapple juice 240 ml. 3/4 cup soy sauce. 1/2 cup vinegar. And syempre, cooking oil. Habang nagpapainit tayo ng mantika, ibababad muna natin yung liver natin sa suka para mawala yung lansa nito. Then haluhin lang natin yan hanggang sa mamuti ito. I-fry muna natin yung ating patatas at carrot ng mga 5 minutes. Ayan, after 5 minutes, pwede na yan. I-set aside muna natin yan at pwede na tayong mag-gisa. Garlic, igisa natin ito ng mga 30 seconds. Onion, igisa din natin ito ng mga 30 seconds. Tsaka na natin lagay yung ating pork kasim. Hiniwa ko lang yan ng medyo pahaba. Ayan, igisa lang natin yan hanggang mag-golden brown yung ating baboy. Ayan, medyo luto na yung ating pork. Pwede na tayong maglagay ng ingredients. Soy sauce, mga 3/4 cup. Pamintang tunay, mga 2 sachet lang yan, yung maliit. Pineapple juice, kahit anong brand pwede yan guys ha. And then haluin lang natin yan at saka natin siya takpan. At lulutuin pa natin siya ng mga 30 minutes o hanggang sa matuyo yung ating sabaw. Ayan guys, medyo natuyo na siya. Pwede na tayong magdagdag pa ng mga ingredients. Ilagyan na natin ng ating suka, mga 1/2 cup. Oyster sauce, 1 sandok or mga 4 hanggang 5 kutsara. 3 pieces dahon ng laurel. 2 kutsarang brown sugar. Tsaka tubig. Yung saktong lulubog lang yung karne natin. Tsaka natin siya haluin. Magdadagdag na lang tayo ng tubig mamaya if kailangan pa. Takpan natin yan at papakuluan ng mga 3 to 5 minutes and then ilalagay na natin ang ating green peas. Ayan, green peas, 1 big can. Takpan lang natin ulit at lulutuin pa natin siya ng mga 3 to 5 minutes and then pwede na tayong maglagay ng pork liver. Ayan, after 3 to 5 minutes, pwede na natin ilagay yung ating liver na ibinabad ko na sa suka kanina at saka binalawan ko din siya ng 1 beses sa tubig para mas mawala yung lansa nito. Tatakpan natin siya ulit at lulutuin pa natin yan ng mga 10 minutes. Ayan, after 10 minutes, pwede na natin ilagay yung pinirito nating patatas at carrots kanina. And then this time guys, hindi na natin siya tatakpan kasi malapit na siyang maluto. Haluin lang natin yan. Kung mapapansin nyo guys, no, yung ating liver, hindi natin siya kaagad niluto kasi ayaw natin siya ma-overcook. Itigas kasi siya once na sumobra yung pagkaluto. After 5 minutes, pwede na natin ilagay yung iba pa nating ingredients. Yan, green and red bell pepper. Hiniwa-hiwa ko lang din ng pahabayan. Tapos siling haba. Ayan guys, optional lang yan. Pwede ring wala yan. Haluin lang ulit. Ayan, after 3 minutes, titikman muna natin siya para makontrol natin kung gaano kadaming patis ang ating ilalagay. Ayan guys, maglalagay pa ako ng mga 3 tablespoon ng patis. Tsaka natin hahaluin at nilutuin pa natin yan ng mga 3 minutes.
Okay, luto na siya guys. Ihanda na ang mainit na kanin at malamig na coke. Shoutout nga pala Sir Philip Barrias. Ito na po ang iyong request. Hindi na ako makapag-antay kaya dito pa lang titikman ko na. Ang sarap niya guys. Subukan nyo ng recipe na to. Sigurado magugustuhan ng buong pamilya. Isa pa nga,